Good morning mga ka-pinagpala. Yan, ang oras natin ay alas 6 ng umaga. May bisita kasi ako galing Payatas. Gusto nilang mag-picture-picture sa island saka Crocodile Island. Kahit mag-ikot lang daw kami doon. Saglit lang naman siguro. Tara, hatid na natin sila mga kapinagpala. Dati kong katrabaho to mga taga-Payatas. Dalawa lang sila mga pinagpala. Si Bogs ang tawag namin sa kanya, saka yung anak niya. Katrabaho ko dati doon sa EPSCO sa Mandaluyong. So, tara, hatid natin. Ano natin sa island. Ganda ng gas. Ay, ang ganda ng tubig dito. Sabi ko si ano? Ilan? Ayan. Alay.
Wow! Wow! Wow!
Gusto ko mag-picture, oh. Kanina pa sana, nung maganda yung kwan dyan, oh. Araw. Tayo, tayo. Wag! Ikaw ang magpitanggalin mo muna dyan. Yan, oh, sa may putas. Wow! Wag nga dyan. Tanggalin mo muna. Saan na yung putas? Eh, bilisan mo. Andyan na. Saka. Wait na. Namamanat ka dito doon. Tayo na! Tayo ka na! Kasi hindi pa gaano malon. Nakikita mo siya dyan. Ayun, no? May nakahiga doon, oh. Sa loob. Meron? Wala. May kayamanan yan dito. Wala na. Ayan na yung pinagkukayan, oh. Ayan, oh. Saan? Ayan, oh, yung butas na yan, oh. Anong ginawa nila? Pero hindi nila makuha kasi abot na sa tubig, eh. Yung, Kaya paano wala. nila nahukayin yan? Ginakhammer nila yan. Yung ano? Kayamanan. Yung dati. Nakuha na nila. Hindi. Hindi kasi pag mag-ukay ka na mag-ukay dyan, eh, tubig na. Hindi mo naman malilimas dyan, malapit talaga sa dagat. Eh bakit ano? Eh bakit nila nilagay din ang kayamanan? Eh, mga hapon yan dati. Paano nila nilagay? Tingnan mo, mga kayamanan, bakit inuhukay? May ibon. May ibon. Dito kami naliligo. Oo. Ay mo na ko yan ano nilitingting sa ano sa Huawei oh. Oo. Resort kaya. Oh, picture muna kayo doon sa may bato doon. Diyan muna tayo sa ibabaw. Papaking mo? Hindi, doon sa kwan, pangpang. Doon? Diyan, oh. Sa loob? Diyan. May pangpang diyan? Diyan kami naliligo. Diyan. Ano na ito? May preno na yung bangka. Kala ko motor. Yung resort ni Luning ni. Ay, angat dati. Saan ko pinawakan? Ay, ano po? Wala ahakan. Kasi ka naman ang gusto. Oh, pangilod mo. Eh, Sige, subukan mo. ang laki naman na ito ng panghilod ko. Diyos ko po, laki ko oh.
Sige. Huli mo. Bye. Ha? Bye. Uy, ulangoy-langoy. Kaya masyado dyan, no? Kaya masyado dyan. Nga, titibag na tayo dyan, no? Ayan, no? May mga bato na nalaglag na dyan, no? Ay, pati dito. Mayaman na sila limpon dito, dasi kulatin. Una baboy niya, dalawa. Ngayon, 21 na. Una baboy niya, dalawa. Ngayon, 21 piraso na. Pag nagbebenta siya sa pasalog na pagtabuan, 200 plus. Baboy nga. Isot-sot ang didi. Ito ang dede. Buntis yung baboy niya, tapos may 21 siyang ibibenta pa sa ano. Outlet. Malalaki na yung baboy niya. Yung baboy dito, isa lang. Pinarangay na siya ng kapitbahay ka dito yung di ba may baboy. Pero tuloy pa rin.
Dito nagtatago yung mga engkantadya. Mga syukoy. Dito na papahinga pag 10 oras ng gabi yung mga sirena. Dito nagtatago si Dugong. Gusto mo sampal ko sa mukha mo to? Kasidugang. Ikot lang kami rito. Yan ang exciting sa mga may mga ibon na dyan. Mga Saan kasuli. yung sanctuary din? Ha? Sanctuary. Tapat ng kwan. Yun no. Sa Tangred. Madadaanan natin. Ha? Madadaanan. Siyempre tubig. Ako pa rin to. Ako pa. Alam mo yung sanctuary? Yung dagat na, yung parang ganito, hindi mo pwedeng pangisdaan. Pero, marami. Parang ang daming mga ano dun sa tali sa ilalim. Ha? Parang maraming tali sa ilalim. Tali. Tingnan mo naman yung video ka. Pagi! May pagi sa ilalim. Sana! Pagi? Problema dito. Tahimik yung dagat. Maganda. Walang abala sa mga maglalangoy na bata. Hindi siya mapipwersa. Alon. Dito na kami. Ligo ka na, be. Bye. Gagarahin mo pa yung corn? Oh. Oh. Dito na yung mga badyaw. Saan? Ano ka nasisira, ulo? Dumayo ng dagat.